Hello! Ay, Maayo! isa na to, ma'am. Ano natin, ma'am? Pwede ko namin may milk tea? Wala naman natin Wala milk tea, naman misis. Ay, misis. Mukha ba ko misis? Misis pa ko, miss pa. O, diba? Sorry, miss. Sorry, miss. Touch, kiss, miss ko. Ay, water. Miss, soft drinks. Wala, miss. Beauty products naman itong baligya dari, miss. Beauty products din yung Oo. ay, kung beauty product, pero kamu lagyan ang mga itsura. Bakit sa akin mga itsura? Ay, beauty product yung tinda. Yung tinda, tapos yung Wala na itong oh, baligya. no. Wala, bintay na yung baligya, miss. Dili man eh, burgiran, urungan, mintihan, masutiran, miss. Beauty Branda products. na yung mga burger, mga ice candy, mga spinning, ano, product, yung mga Oo, wala show. naman. Tao na pagkahanap sa inyong beauty, ano, sa beauty product na. Wala lagi na yan. Beauty product pa naman, di ba? Oh, Lord. Mao naman ka na, eh, panira na lang mo. Panira na lang mo. Si bye. Ano yung tinda na ba eh? Ano yung tinda? Tagay ko ano ba? Tagay ko ano ba? Kala kala? Ano sa sa? Gini last. Bunga na yung pagkuha niya. Coba tuh, sir. Orang, sir. Sir, aja, sir. Bayar dia, sir. Kung si bayad, ako lagi pa ngayon, babayaran niyo. Ini kan udah, sir. Kung sa'yo ninda. Dahil lang yung mga tagay ko, di ko ako di ko an. Bunga na yung wala. Dia, kuan menggunakan sir, ini dah menggunakan. Gupong na kita! Gupong ako. Gini-gigitan ko ha? Gini-gigitan tao lang ang buto ka kita no? Babayaran ninyo? Sir, kami makabayar. Babayaran ninyo? Kami makabayar, sir. Nah, ini kan, sir. Magpuan, nag-storya mo tarong na. Ikaw, baklaro ako sa sunod eh. Ano pa nito ba? Nangayo ko ni Malin. Nakuloy ka ni. Hindi ko ang mga wait. Yun, so kapit na ka to. Gaya kitog na.